Hi guys, my name is Ria. Thank you for clicking this video. I hope you're having a wonderful day. Sa video na ito ay magluluto tayo ng masarap na ginisang sayote. Simple at madali lang ang pagluluto nito, kaya umpisahan natin sa mga sangkap. Alright, so first off, kailangan natin ng paprika, asin, ground black pepper, red onions, bawang, kamatis, ground beef, or you can also use ground pork or chicken, sayote, soy sauce, white sugar, at kailangan rin natin ng tubig and cooking oil. Sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. So first off, kuha tayo ng pan, lagyan natin ng oil on medium heat. Once mainit na yung oil, gisahin muna natin ang red onions hanggang sa magiging translucent. Ito, mga about 2 to 3 minutes. Then, add natin ang garlic. Gisahin rin natin ito, mga about 2 to 3 minutes rin or hanggang sa magiging golden brown in color na ang garlic. Pagkatapos, i-add natin ang kamatis. Sa kamatis naman, kailangan talaga madurog or maluto yung kamatis. Mga about 3 minutes ito on medium heat. Then, i-add natin ang ground beef. Sa ground beef, gisahin natin ito. Lutuin mga about 10 to 12 minutes or hanggang sa magiging brown in color na ito. Pero, i-season muna natin ito ng ground black pepper, asin, at saka paprika. Haluin lang natin yan. Ilagay na rin natin ang soy sauce, pati na rin ang white sugar. Haluin, gisa-gisa lang yan. Again, on medium heat. Once mahalo na yan lahat, takpan natin ito. Kasi as what I have mentioned earlier, lutuin natin mga about 10 to 12 minutes. After 12 minutes, ilagay na natin ang sayote. Sa sayote naman, nag-add muna ako ng tubig. Tapos niluto ko ito mga about 8 to 10 minutes or hanggang sa malambot na yung sayote. Sa akin kasi hiniwa ko ito ng maliliit at manipis. Then after that, i-adjust nyo lang ang lasa. Pero I have kumbaga guide ng ingredients or ingredients at saka exact measurements sa description box below, so i-check nyo lang yan. Alright, so that's all for today. Thank you for watching and take care!